Ano ba? Boleh lakad? Kita pa ba? Lord, salamat po. Salamat po sa lahat ng sa amin na kaya. Awas ko pa, Lord, para mas nasibat na lang. Nasa ko pa. Lord, salamat po sa pagdali po. Madali ka po natin. Hindi pa ngayon, nabas ko na. Hanggang sa pagkakalakasan. Pag-ibig po ng mga tuwid na. Patulan po siya kami. Samahan po ang mga Lord. Sa pangalan ng Jesus. Wala. Mukha ito bakit ang loka? Unang laka, bago ng laka. Huwag ka na kapag sabi lang. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, Kumanya ke atas. 1, 2, 3. Oke mas, kamu mau ini. Sini. Salam di mana ya? Nah, bu. Nah, baru. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Pinito ko na, di ba kita may namin patalaan, naligay masikan? Ibis ka. At ka ginagawa yan, ha? Ibis ka yan. Naligay namin na yung ginuyot mo. Sige. Wala, tuwalagyan mo ka. Ibis ka, saan pa eh? O, ibis ka mo? Hindi. Uy, ini ba? Kita malam-malam tabi ako na eh. Tuwa na ako tayo. Kasi may... Ano ba check up na natin sa'yo? 6, pagkaya ka po niya. 7 na lang smell. March 6. Umulay din Wala na kumain kaya. Umulay din, papalay ka. Okay. Wala na kumain kaya kape. Diba? Wala na. Galang nga tulis yung bayan mo kanyan eh. Pero naman daw tabo yan yun. Pero inapo rin yung dulo. Oh! Ma! Tagulan mo ma! Huwag ka si... Tagulan mo ito. Malako yun, no? Yan! Yan ako niya kahit. Eh! Palakalalin mo muna eh. Huwag na muna eh. Yan! Sino pang pag-isa na? Yan! Hoy, lagi. Sige ba yun? 1, yan. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. O, tupa niya. Tupa niya. O, hindi ka. Liwali, kailangan tayo sa singgamang buwan. Dala ko yung dapat, tubig isisi. O, tayo, check pa kasi ito yung inatas. Hindi na. Toto yung taba niya. Hindi na. Hindi ay. Gusto yun. Kami sa base. Kaya yung kapulo nyo ba? Pulo nyo. No, liwari ay may kasigawan. Sabi ko, ba't siya maggawan mo eh? Higawan ko. Itang po itang Oo, sila kitsya. Alin na lang yung tao. Tangkolan na, Joaquin. Bola mo. Barangay, pamili lang ko kaya sa langit eh. Wala mali ko na daw mo. Ano yun? Yan. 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 Palawalin mo. Yan. Ito mga. Yan. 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 Oh. Yan ito daw mo. Ito ka. Ito ka. Pulo. One. Belum. Udah. Kahit ang makatala. Wah, ada apa nih?
eh. Kaya yung bagyo. Sige, yung balik ko. Sige, ito ka. Dito ka, ito ka. Lakad. Kasi ito yung gamas na. Oh, 1, 2. Tulo. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Go. Isaw ka, isaw ka. Wala ka tagal na. Balik ka na. Lakad ka kabangan. Sige. Natalo ka din. Dito ka ba? Sige ba nila? Lakad ka lang.